мною принято решение о проведении специальной военной операции. Кто бы не пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей. Sigurado naman ako, nakita nyo na tong photo na to na nag-viral tungkol sa biglang pagtaas ng oil sa Pilipinas. Marami sa atin ang nalaman lang to online at di natin alam ano ang rason. At isa sa mga rason nito ay ang nangyayaring labanan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. World War III! Last trip, di ba? So, balitang yun na so, pasensya na medyo gawin natin seryosong usapan ngayon dahil kahit may mga memes tayong dadaanan, ito yung mga informative na mga memes. Hindi ito para pagtawanan na nangyayari sa ating mundo. Hindi naman ako ganun kawalang taste na tao na kailangan kada lahat na lang ng dadaanan natin memes ay tatawanan natin or making light of the situation, di ba? Pero naintindihan ko naman yung magawa ng mga coping mechanism. Ako, minsan pag malungkot ako o may parating na sakuna, matatawa ka lala parang pag ganun kalala parang. So naiintindihan ko yon. Dadaanan din natin ang onting history sa pagitan ng Ukraine at ng Russia, ba't may mga ganong nagaganap sa kanila. Pinakayoko na kumakalat ngayon na videos tungkol sa war na nangyayari na daw, ng mga fake videos naman, mga uhaw-uhaw sa extra internet points. At nandito ako para paluin sila. Kung nasasabihin nyo kung kanino galing kasi pasikat tong hayop na to. Ang kanyang caption dito ay it's finally happening. Ito ay galing sa isang Unity engine. Okay? Kala mo ba porket top frag ka sa Call of Duty, Valorant, at tingin mo ba hindi ka one tap pag binaril ka? Pero diba, nagbibigay lang to ng unrest ka ba sa mga tao? Pero nangyayari to. Sunod? Ito daw yung nangyayari sa Russia. Ay, sa Ukraine. Tangina talaga. Desperado! Desperado sa retweet at like! Galing to sa video ng War on Chimeras. Pag ito kasi parang sinesensationalize nyo eh. Kakapanood nyo ng mga ano ba to yung sa Pearl Harbor, yung bombing, yung mga yakapan, bago gera. Kung gusto mo matuwa sa ganon, kailangan ba ang rason pa ay magkagera muna? Diba? O dito, isa pa to. Ang dami dito na ano lang to, rehearsals of yung paggamit nila ng kanilang military. Not necessarily ito mismo yung gera na gaganap. Diba napakadali na titignan mo lang yung comments eh. Pero hindi, diba? Wow, ang astig kasi. Siguro totoo na nga ito. Please, pakicheck naman. Hindi na tayo mga matatanda dito. Ano ba? Yung mga tito nyo mahilig sa mga ganyan. Please, just tulungan mo na lang sila, okay? Hindi ito yun, okay? Mga ano to, military drills, nuclear drills, yung mga ganon. So, parang awa nyo na. Kung nadadaanan itong buong 8 minutes na to para saan sila, pero naiintindihan nyo naman, paki-double check na lang palagi yung source at saan ang galing, cross-check, okay? Ito naman ang pinakamadaling malaman kung hindi ka boomer. Si Kabliat, ang nag-iisang si Kabliat. Kung titignan nyo. Maganda yung pagkakagawa, no? Pero ito isang deepfake. Ayan o, deepfake. Okay, babata tayo sa mga memes naman next. Close up na ito yung present Ukraine. NATO, we condemn this move by Putin. Well, totoo, as of now, habang in-edit ko to, wala pa nga silang ginagawang any movement or any para i-push sila. Diba? Ito yung nakakaasar pag sa mga ganitong klase organisasyon. Meron silang mga protocol na sinusunod. Hindi pwedeng sure na ba? Diba? Last resort dapat ang gera. That is nating natutunan throughout history. Hindi dapat yun para lang tayo mga galit na tito sa inuman na nabangga lang. Putang eh! Hindi mo pwede ganon. Diba? May mga taong pwedeng mamatay dito, mga kinabukasan na masisira, mga mauulilang mga bata, at syempre mga future na masisira. Wala naman may gusto ng gera, diba? Hanggang laro lang dapat. Hanggang mga Call of Duty, Valorant, at GTA lang dapat yung mga ganyan. Hindi sa totoong buhay. At gano'n ka kagaling mag-no-scope, bunny hop, hindi yan ang dapat mong kinagugustuhan mangyari. At wala Germany dito, aba? Bakit tayo namimili? Isa rin ang United Nations kasi narinig ko sa mga comments magkakaroon ng World War III. Sa aking tingin at sa mga napapanood ko at sa mga nako-cross-reference ko sa pagitan ng iba mga educational channels sa YouTube tulad ng Course Gasag, Discovery, Visos, mga ganong channels, hindi na worth magkaroon ng World War III. Pinagdaanan natin 1 and 2, diba? Germany, China, Japan. Masyado na importanteng resource ang mga tao. Ngayon,
ang pinakamalapit na natin siguro sa isang gera, as in talaga world war, hindi lang between nations, tulad ng mangyari sa mga Afghanistan, sa mga Stan na yan, Jimin-stan. Sorry, hindi ko mapigilan na sa personality ko kasi. Pero wag niyo tagalin out of context, okay? Hindi ko minamalit yung nangyayari ngayon at hindi ko pinagtatawanan. So, hindi ito tulad ng mga unang digmaan pandaigdig na wala tayong alam sa mangyayari. Basta meron lang kasing hindi ito medyo merong inferiority complex yung mga titi ng mga presidente at kailangan lang makigera sa ibang bansa para mapakita lang na malakas sila. Wala na tayong ganun. Kaya nga tayo nagkaroon ng UN para sa mga ganitong pagkakataon na para hindi na ito maulit na bibigyan ka ng mga sanctions na lang, paparusahan ka sa mga ginawa mo at you will be held accountable. Yung mga natalo doon dati sa mga huling digmaan pandaigdig, malaki ang kanilang binayaran, di ba? Si Japan, si Germany, mga war crimes na kailangan pa rin nila ibayad sa mga nasalanta nila. At ngayon, meron pa rin magbabayad sa kanila, ganun katagal yun. At ganun kalaki ang halaga na yun. NATO, pinalong Russia, binigay sa Ukraine, nagalit ang masyado mo pinapasimple yung mga naganap. So, hindi ako historian ng Ukraine versus Russia, pero in essence, kaya kinukuha ng Russia ang Ukraine kasi meron siyang geographical at historical purpose sa kanila. Kasi nasa pagitan siya ng NATO countries, mga nasa tabi niya. 5 NATO countries even border Russia, and many now host U.S. military bases. And Ukraine, it sits here, almost alone between Russia and the West. Ngayon, alam ko meron sila history between yung sino yung namamahala sa Ukraine, yung kanilang presidente, o kung ano man ng government na pinapairal nila basta yung pinaka-head doon na malalapit sa NATO. Ang NATO ay parang UN pero ito isang alliance sa pagitan ng North Atlantic para bantayan ng mga kanya-kanyang mga bansa. Parang ano lang din, parang ASEAN, parang mga ganon. It is to guarantee the freedom and security ng kanyang mga members through political means or pwede ring military means. Ngayon, ang Russia, talagang pang kanyang presidente, si Vladimir Putin, na ayaw niyang mapunta sa ayaw niyang pumunta ang Ukraine sa mga bansang yon sa NATO. Haba ang history na pinagdaanan ng Russia at ng Ukraine at meron din time na nag-merge ang Moscow at basta meron siyang historically na importante doon, okay? Ito yung mga members para makita nyo, NATO. Ayan, so mapapansin nyo, itong NATO, ano kaya yung isa pang bansa na kasama nila doon? Ang States. Ano isang parang matagal na Cold War between sa mga superpowers sa mundo? Ang Russia at ang United States. Diba? Nagkaroon ng Cold War doon. Ngayon, iniisip siguro ng Russia politically or geographically or strategically, ayaw nila mapunta sa NATO. Itong gitna, ito yung Ukraine. No? Kasi gustong-gusto na ng Ukraine makasali sa NATO. Siyempre, iniisip ng Russia, pag pumasok sa NATO, meron na itong Western influence. Siyempre, communism. Diba, alam nyo naman sa Russia, communism, medyo hindi sila aligned sa kinalakihan ng mga Western, ng Western folk na iba ang kanilang pamamalakad. So, feeling nila, pag nakuha to ng NATO, may impluensya siya ng Western parties. At nagkaroon na rin sila between presidents na overthrow yung presidente ng Ukraine. Yung tao ng Russia ay natalo nung tao nung NATO. Kumbaga, yung mas open in talks with other countries, ayaw ng Russia yun. So, sunod, Summer Without Kobe. O nga, parang palala ng palala. Masaya na nga ako na, luluwag na. Hindi pala, luluwag din pala ang mundo in general. Pag nagkaroon na, di ba nagnanakot sila ng mga nuclear fallout or no? Pero, wala pa namang kasiguraduhan yon at I'm sure gagawa naman ng paraan ang mga alliances at mga organizations para matigil yan. Kasi hindi naman na tayo pinanganak kahapon. We've been to 2 World Wars. I'm sure hindi na natin afford ang World War 3. Dahil kakagaling nga lang natin sa pandemic, di ba? Sabi nga sa amin na to. Malalaman natin gano'ng katigas ang ulo ni Vladimir Putin na yan. Saving world right now. Yep. Kasi di ba ang sabi kasi ni Putin, yung meron daw yung military, parang dinedemilitarize daw nila ang Ukraine, yun ang kanyang sinasabing ginagawa niya. Pero sinusugod na niya gamit ang kanyang military strength. Diba? Iba na yun kasi may mga tao na huwag nyo ito ikukumpara. May nakita kasi ako huwag nyo ito ikukumpara sa China versus Philippines na mga lalabanan kasi may mga nakatira sa Ukraine. Hindi to Scarborough Show na mga alimasag lang at mga isda ang pero hindi kasi sabing hindi yun big deal. Sabi ko lang, kaya lang siya mas instant na ramdam mo yung presensya ng violence
at ng abuse of power sa mga superpower sa kanilang mga katabing karating bansa tulad natin ay dahil may mga tao dyan. May mga bata na lumaki na dyan. Meron ng buhay dyan. Meron ng gusto pa ng future dyan. So, yung mga ganito, talagang putol na putol ang oras nila. Dahil so, even the US drama for World War II. Yep, yan. Ito na rin yung katawan mo ngayon sa pandemya. Ito na naman yung mga taga-US na masyadong feeling bida na naman sila sa mga nagaganap. Pero naiintindihan ko naman, isa rin silang superpower na maraming say sa mga nangyayari sa buong mundo na nakaka-apekto sa buong mundo. Rod, BTS Army. Hindi yan nga ayoko mga memes eh. Ito yung may aalis na mga taga-Ukraine. Ay. Yun na, dinaanan ko lang saglit. Ngayon ko na masyadong gawa ng edit to dahil seryoso ang ating usapan ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. Naway hindi matuloy ang mga World War 3 na yan. Sana hanggang memes na lang yun, okay pa sa akin. Hanggang memes na lang yan. Kasi maapektuhan lang nito, hindi lang ang buhay ng mga taga-Ukraine, pero lahat ng tao sa mundo. Diba? Tulad nga ng pinakauna nating dinaanan, tulad sa price hike. Abang-abang lang sa mga magaganap, lagi kayo mag-i-inform, huwag kayo maniwala sa mga fake news, mga fake videos na kumakalat agad-agad. Tulungan nyo ang mga matatandaan yung mga relatives na share ng mga ganyan, hindi double check saan galing. Tinatakot nila ang sarili nila at tinatakot nila ang mga taong kasama nila. So, doon tatapos natin balita ngayon. Ako ni si Mocha Frappuccino. Alam.